Young love, sweet love, hindi ganyan ang unang pangyayari sa buhay ni Anthony. Dahil aso't pusa silang dalawa ni Allison, hanggang sa nagbago ito dahil ng aksidente niyang mahalikan ng dalaga sa batis. Kaya magmula noon, inalagaan na niya sa puso ang kababata, pero pinaglayo sila ng kanyang ama. At magmula noon, nagtanim na ng galit si Anthony sa ama at isinumpang magpapakayaman at magiging makapangyarihan balang araw upang makuha si Allison at hindi na mapigilan pa ng ama. Pero ang pangarap na iyon ay sinubok ng tadhana sa pinakamalupit na paraan. Prologue. Allison! Sweetheart, ano ba? Huminto ka nga! Allison, isa! Bibilang ako ng tatlo! Huminto ka na! Ano ba? Isa! Dalawa! Dalawat kalahati! Dalawat ika... Naputol ang pagbibilang ng binata dahil tumigil na sa paglalakad ang babae. Saka biglang humarap sa kanya. Napasinghap naman si Mark nang liparin ang hangin na mahaba at unat na buhok ni Allison. Pagkatapos ay tumitik sa kanyang mga mata na para bang laging iiyak. Napakalamlam at palaging nangungusap ang mga mata ni Allison. Muli na naman niyang naramdaman ang kakaibang tibok ng kanyang puso. Kinulang ba siya nito, Ginayuma? Ano ho ba yun, Senyorito Anthony? Sigaw ni Allison. Mark, sweetheart. Mark. Call me Mark. Diin ni Anthony Mark. Mark ho ba, tulad ng tawag sa inyo ng mga girlfriends nyo? Singhal ni Allison. Hindi niya maintindihan ang ugali ng amo niya. Kulot na nga ang utak. Tukmul pa. Mabuti na lang gwapo, kaya nadadaan sa mukha ang katukmulan. Hep, hep. Teka lang ha. Lilinawin ko lang ha. Mga flings ko lang sila, Allison. Magkaiba ang fling kaysa sa girlfriend, okay? Whatever. Irap ni Allison. Pero sa kabila ng ganitong ugali at ganitong pakikitungo sa kanya ng gunggong na ito, ewan ba naman ni Allison kung bakit nagsulputan ang kabuti ng kilig sa paligid niya. Oh, huwag mo nga akong iniirapan, Miss Sungit, dahil hindi ako nagpapatawad ng mga nanunuplada sa akin, alam mo yan. Pabilis ako magparusa, sabi ni Mark. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako tulad mo natakot sa uwak, sabi ni Allison, na lalo pang umingos na alam niyang ikinaiinis ni Mark. Inis ito sa mga babaeng iniis na bang pagpapakyut niya. Ah, ganon, sabi ni Mark. At biglang hinablot si Allison at sa kanilang mukos ng halik sa labi. Ang balak niya saglit lang. Iinisin lamang niya ang kababata. Pero lumalim ang halik ni Mark. Nagugustuhan niya malambot na labi ni Allison. Ganon din ang amoy ng babaeng bagong paligo sa batis. Pero may napansin si Mark. May natatandaan siya. At iyon na iyon ang pakiramdam. No, this can't be. No! No! Sabi ni Mark. At biglang naitulak ng malakas si Allison. Napasubsob sa damuhan ng dalaga. Napasigaw ito sa sobrang gulat at natumba. Nagulat rin naman si Mark sa biglang bugso ng galit at laking pagsisisi sa kanyang nagawa. Aalalayan sana ni Mark si Allison nang biglang tumayo ang dalaga at namumula ang muka saka humarap sa kanya at namewang pa. Ikaw na siguro ang pinakawalang puso at pinakamasamang lalaking nakilala ko, Anthony Saavedra. Galit na sabi ni Allison. Napahiya kasi sila at nakaramdam ng awa sa sarili. Itong tatandaan mo, Mark. Balang araw, ikaw ang lulod sa harapan ng alilang to. May hinanakit na sabi ni Allison, pero mas lamang ang galit. Saka patakbong nilisan ng daan, patungo sa batis. Naiwang naguguluhan at nagsisisi si Anthony. Malalim ang iniisip ng binata ng mga sandaling iyon. Siya yun. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang labing yun. Ang halik na yun. Si Allison ang babaeng yun? Oh my God! Dahan-dahang umikot sa likod ng asyenda ang isang anino habang hatak-hatak nito ang isa pang anino. Nagmamadali ang kilos ng anino pero maingat. Nagtuloy-tuloy ang mga anino hanggang sa kwadra ng mga kabayo. Pero hindi ito doon na malagi. Nagdire-diretso pa ito hanggang sa lumang kamali. Walang kaalam-alam ang mga ito na may isa pang aninong nakasunod sa kanila. Isang aninong halos tigib na ang luha simula pa lamang na makita ang bulto ng mga aninong iyon. May agam-agam at dalamhati man ay itinuloy ng anino ang pagsubaybay sa mga anino. Kung bakit, hindi rin niya alam. Ang nakasunod na anino ay walang iba kundi si Allison. Kanina pa niya ay naabangan na nag-iisang lalaking tangi niyang gustong makita. Ito pa rin ang hinahanap-hanap niya sa kabila ng lahat. Kahit pa nga kung ituring siya nito ay parang wala lang. Ito rin ang sinisigaw ng kanyang puso. Kahit pa nga naroroon na ang lahat ng takot niya.
Sa isang gibang kamalig na walang mga dingding at tanging bubong na lamang, pumasok ang dalawang anino. Kahit naman hindi na sundan at lapitan pa ni Allison ang mga ito, kita na niya dahil nga halos baklas na ang dingding. Pero dahil sa private ang lugar at tago ito at nasa likod ng kwadra, wala na nga makakapansin kahit paanong mangyari. Napahinto sa pagsinod si Allison sa anino. Biglang nanigas ang dalaga sa kinatatayuan nang makita ang sumunod na ginawa ng dalawang aninong sinundan. Hindi niya akalaing iyon ang gagawin ng mga ito. Sa kanyang kainosentehan, ang akala niya mag-uusap lamang ang dalawa. Pero nang maaalala ang usap-usapang reputasyon ng aninong sinusundan, ay parang hindi na niya nais magtaka pa. Naghubad ng t-shirt ang lalaki, pagkatapos ay sumandal ito sa isang haligi sa kaniyakap ang babaeng hatak-hatak ng anino. Isang marundob na halik. Tila ba sabik na sabik, yun ang nakita ni Allison. Maya-maya itinaas ng lalaki ang kamay at inihawak sa haligi na tila para siyang nakagapos. You need to make me happy first. Game ka? Ay, ang daya mo naman. Di ba dapat ako muna? Malambing na sabi ng babae. You know my rules, baby. Sinabi ko sa'yo yan bago ka sumama sa akin dito. Take it or leave it, sabi ng lalaking anino. Tila naman nakumbinsi ang babae, kaya doon mismo sa sirang kamalig na gloomy pale moonlight, naghubad ng duster ang aninong babae. Naiwang suot lamang nito ang panty at bra. Nakita ni Allison na pinagmasdan ito ng lalaking anino bago muling nagsalita. You know, you need to convince me. Sunod na sabi ng lalaki. Pagkarinig ng babae, lumapit ito at binuksan ang belt ng lalaki saka binuksan ang zipper ng pantalon nito. Pagkatapos ay ibinaba ng bahagya, kasama ang kulay puting Calvin Klein na brief ng binata. Muli, sa liwanag ng buwan, kitang-kita ni Allison kung paano isinubo, dinilaan, pinaglaruan at pinaligahin ng babae ang pagkalalaki ng aninong walang iba, kundi si Anthony Mark Saavedra. Dinig na dinig ng dalaga ang lahat, kaya lalo niyang napagtantong si Anthony nga ang aninong sinundan niya. Halos manigas si Allison, naninikip ang dibdib niya sa hinanakit at sa katotohanang sumampal sa kanya. Ang kabiguan na hindi yata niya kaya. Dahil sa matinding sakit na nararamdaman, dahil sa nakakapanginig na sakit sa mga nakikita, patakbong umalis si Allison. Baon ng sakit ng damdamin sa lalaking kahit ata anong gawin, hindi niya kayang tuluyang kasuklaman. Sa isang kubol, malapit sa kwadra ng mga kabayo, dumiretso si Allison. At doon ibinuhos ang sakit na nagpapabigat sa kanyang pakiramdam. Samantala, napaungol naman sa ligaya si Anthony. Sa kanyang isipan, alam niyang luwalhati ang pakiramdam ng ginagawa ng babae. Lalo pa at sagad at pinasisikip ang bibig ng babaeng kaulayaw. Napapahigpit ang hawak niya sa haligi nang maramdaman tinutulungan pa ng kamay ng babae ang bibig nito upang lalo niyang masilip ang kaluwalhatian. Hanggang ang ungol ay naging tila paanas na impit at ang isang makamundong pagnanasa. Bumaba ang kamay ni Anthony at hinawakan sa buhok ang babae sa kahit itunulungan maging mabilis ang lahat ng sandali. Nang halos naruroon na siya sa rurok ng kalangitan, tumayo ang babae at hinubad ang suot nitong pulang lace bra. Kasunod ang pulang nasa ibaba rin. It's time, lover boy, sabi ng babae. Pero nanig kasi Anthony na makitang hubad ng babae sa harapan niya. Wala namang nagawa ang babae kundi muling buhay ng lalumbay. Hatak ang buhok at hawak ang isang dibdib ng babae. Tinulungan ni Anthony ang babaeng muling buhay ng pagnanasang kay ilap sa kanya. Matagal, nakakangawit, pero pinagtsagaan ng babae. Huwag lamang ma-disappoint ang isa sa pinakamayamang bachelor ng San Dionisio. Hingal si Anthony at maging si Fatty, ang babaeng tagabayan. Nang makarao si Anthony, isang masuyong yakap at halik sa noo ang ibinigay nito kay Fatty. Thank you, sabi ni Anthony, habang hingal at inaayos ang sarili. Sorry ha, bawi na lang ako next time. Madami lang kasi akong iniisip eh, kaya siguro distracted ako. Dugtong pa niyang paliwanag. Okay, next time na lang, sabi ng babae at nagbihis na. Gusto mo yung kwintas na nakita natin sa mall, di ba? I will buy it for you, sabi ni Anthony Mark. Bilang pambawi sa pagkakabitin nang dapat ay kaniig. Ilang saglit pa, pasimpleng inihatid ni Anthony ang babae sa labas ng asyenda. At sa kanyang silid, tumungga na lamang siya ng draft beer. Sabay buntong hininga. Ano bang hinahanap ng katawan niya? All these years, palagi na lang ganito. Sa lahat ng babae, si Fatty lang ang nauunawaan siya at patuloy pa rin siya nitong pinaliligaya. Yun nga lamang palaging may kapalit, so para na rin siyang nagbabayad ng aliw. Ano bang problema mo, Anthony Mark?
Ano ba o sino bang hinahanap mo? Tanong ni Mark sa sarili, sabay tungga ulit ng beer habang nakadungaw sa terrace ng sariling silid. Matapos magpunas ng luha, nag-isip ng malalim si Allison kung paano at kung bakit nga ba siya umibig sa kanyang tukmol na amo. Pinag-isipang maigi ni Allison ang dapat gawin mula ng sandaling iyon. Sa totoo lang, walang pumapasok sa isipan ng dalaga. Windang pa siya sa nakita at masakit pa ang kanyang dibdib. Si Anthony Mark Saavedra ang unang lalaking nagpatibok sa puso ni Allison. Ang dahilan kung bakit kahit pilitin siya ng ina na sa Maynila mag-aral at doon na lang sa pinsan nila makipagpanuluyan, ay hindi pumayag si Allison at sinabing ayaw niyang iwan ng ina dahil matanda na ito. Pero ang totoong dahilan ay ang taong inaabangan niyang dumating, si Anthony Mark Saavedra. Inalagaan ni Allison si Anthony sa kanyang puso mula pa lamang sa kanilang kamusmusan. Ang saglit na yakap at halik na pinagsaluhan nila noon ay naging isang pagmamahal na nagdudugtong sa kanila ni Anthony. Pero mukhang siya lamang ang kumakapit sa mitsang yun. Mas sanay siyang tawagin itong Mark kesa Anthony. Madalas na nga lamang itong natatawag na Anthony magmula nang mamahala ito sa asyenda. Nang sa Maynila, nagtayo ng negosyo ang kuya nito na si Steven Marcus, na una niyang naging crush nung grade 6 siya. Tama, si Steven ang una niyang naging crush nung elementary siya. Bukod kasi sa masipag itong mag-aral, ay si Steven lamang ang madalas magpakita sa kanya ng kabaitan noon. Madalas itong mag-offer ng pagkain sa kanya na galing sa loob ng ref nila o pasalubong ng mga bisita ng papa nito sa asyenda. Nag-o-offer naman pala si Mark kaso aasarin muna siya. Naalala nga niya one time, birthday ni Senyor, kaya abala ang lahat. Magkasabay na lumapit sa kanyang dalawang gwapong asyendero. Ang isa, seryosong muka, pero malaanghel at broken chin. At makalaglag panty rin ha. Grabe kung tumitik. Yung isa palang ngiti, pero nakakapiko ng ugali. Kasing gwapo ng una at broken chin din. Ang kaibahan nga lang, ang pahabang biloy sa pisngi nito. Parehas na mga mabait ang dalawa, yun nga lang magkaiba ng atake ang kabaitan. Si Anthony likas na mapangasar at makulit, samantalang si Marcus, dahil marahil panganay at likas na suplado, sa unang tingin tahimik ito, hindi pala biro. Oy, kumakain ka ba nitong tikoy, saka tong sapin-sapin? Alok sa kanya ni Steven Marcus. Oo po, senyorito, sagot ni Allison. Ali ang tawag nito sa kanya. Maiksi na nga ang nimiya pero pinaiksi pa nito, palibasa man with a few words ang binata. Oh good, heto, dinala ko talaga to para sa'yo eh. Pwede mo nang iuwi, pwede mo yung kainin hanggang bukas, sabi ni Marcus. Sumingit naman bigla si Anthony Mark na may bit-bit din. Allison, ito rin, iuwi mo na, bigyan mo ang kapatid mo. Uwi ka na para makakain na kayo, sabi ni Mark. Magkaibang magkaibang ugali ng dalawa, pero parehas maalalahanin. Parehas gwapo at parehas matangkad. Pero dahil mas malambing at mas mukhang sincere ang approach ni Marcus, inuna ni Allison na tanggapin yung bigay ni Marcus. Sabay ngiting upod ng tamis dito. Bago pa man niya tanggapin ang bigay ni Mark, ipinatong na nito ang bit-bit sa ibabaw ng kamay niya kung saan naroroon ang inabot na maliit na bilaang tinanggap niya kay Marcus. Sabay umalis na ito at kinawayan ang mga kaibigang tagabayan. Saka walang lingon-lingon na umalis. Kahit dalagita pa lamang siya noon, tumutulong-tulong na siya sa asyenda. Noong bata pa kasi siya, buhay pa ang kanyang ama, ay sa labas sila ng asyenda nakatira. Pero nang mamatay ang kanyang ama, kinailangan ng kanyang ina na maghanap buhay. Pumapasok lang ang kanyang ina sa asyenda araw-araw bilang cook. Unawa din ito dahil nga wala silang kasama ng kapatid niya na parehas silang babae at may kapansanan pang kapatid na bunso. Sa dalawang tagapagmana ng Saavedra, si Steven ang pinakahinahangaan ng lahat. Ito kasi ang pinakamagalang kahit sa matatanda. Ganon din sa babae at ang lalong ikinanghanga niya rito. Hindi ito matapobre at hindi mahirap ang tingin sa mga tulad niya. Mahinahon itong magsalita at higit sa lahat, malambing pa. Hindi katulad ng isa pang Saavedra na sira ulo na nga babaero pa. Parang lahat ng dumikit na babae pinapatos. At mas nakakainis pa, katulong lang ang tingin nito sa kanya. Kaya masisisi ba siya kung si Steven Marcus ang naging crush niya noon? Pero nagbago yun ang second year high school na sila. Bakasyon noon sa eskwela, kaya nadadala siyang isinasama ng ina sa asyenda sa Saavedra para tumulong sa mga gawain. Magiliw naman si Allison na sumasama dahil makikita niya si Steven Marcus. Ang kaso dahil likas na pala, naaral at seryoso sa buhay ang madalas na nasa loob lamang ng silid si Marcus. At ewan niya kung anong ginagawa nito.
Ang huling balita niya, nawiwili itong maglaro ng video games. Isang hapon na nagpapahinga si Allison matapos siyang paghiwain ng kanyang ina ng sandabukal na barbecue. Dahil may bisitang darating, naisipan ni Allison na maglublob sa batis, kanuglog iyon ang ilog ng San Dionisio. Tutal sabi naman ng nanay niya, pwede na siyang magpahinga na. Kasalukuyan siyang pababa sa madamot, madulas na bukana ng batis. At handa na sanang ilubog ang paa sa malamig na tubig ng batis sa likod ng Villa Roma. Nang sigungan siya ng isang lalaking naroroon pala, hindi niya ito napansin dahil nakaprenteng sampay ito sa mababa at malaking sanga ng karungkong. Isang uri ng punong kahoy na ang bungay nakakain. Nakalaylay ang pinakamalaking sanga nito patungo sa batis at humahalik sa tubig ang mga dahon nito at bunga. "Hoy, Ali! Anong balak mo, ha?" sigaw nito dahil nasa kabilang pampang ang binata. Malalim ang bahaging iyon ng batis dahil kanugnog ito ng ilog na humahati sa Hacienda Villa Puente at Hacienda Villamor na pag-aari naman ng pinsan ni Senyor Saavedra. "Senyorito, maliligo ho sana ako," sagot ni Allison. "Ano? Kasabay ko? No! That can't be. Hintay mo muna ako matapos. Okay? Huwag na huwag kang gagalaw dyan. Huwag na huwag kang gagalaw. Inuulit ko," sigaw ni Anthony Mark. Bagamat kaedad at halos kababata na, ay anak pa rin ito ng amo ng kanyang ina. Bagamat hindi siya sakop ng authority nito, ay binili na naman siya ng kanyang ina na maging masunurin at marespeto sa mga tagapagmana. Hindi nga kumilos si Allison sa kinatatayuan. Naghintay siya hanggang matapos ang amo. Sadyang maloko at mabiro ang bunso ng mga Saavedra, kaya naman parang sinasadya nitong tagalan pa ang pagkampay-kampay habang nakasampa ang kalahating katawan sa sanga ng punong karugkog na nakadapa sa gilid ng tubig. Pagkatapos ng halos isang oras na lumalangoy, sa malalim na bahagi, ay doon ito mas lalong nagtagal. Inis na si Allison pero wala siyang karapatang magreklamo at lalong wala siyang karapatang paalisin ito sa batis na pag-aari ng mga ito. Maya-maya, naramdaman ni Allison ang paggapang na malamig at madulas na kung ano sa paa niya, kaya nagtitili si Allison. Ahas! Ahas! Sigaw niya. Pero hindi kumikilos si Allison sa takot na tuklawin siya kapag gumalaw pa siya. Ipinikit na lamang ni Allison ang mata sa kaumusal ng Angel of God na para bang katapusan na niya. Sana'y kusa na lang itong umalis kapag tuod siya. Pero halos imatayin si Allison nang maramdaman pupulupot pa sa paa niya ang malamig at madulas na iyon. Narinig naman ni Anthony Mark ang malakas na sigaw ng anak ng kanilang cook. Malino na naririnig niya ang sigaw nito. Ahas! Ahas! Tumawa lamang si Mark. Okay din ang gimmick ng isang to, ha? Paano magkakaahas dito? Sabi ni Mark. Tinapunan niya ng nakakalokong ngiti si Allison, saka siya lumangoy palapit dito, mula sa kabilang pangpang. Aasarin niya ito. Gustong-gusto niya itong inaasar, kahit noong bata pa lang sila. Masarap itong asarin dahil pikon nito at tumitirik pa ang mata sa sobrang inis kaya nakakatuwa. Pero nang malapit na siya ay nakita nga ni Mark na namumutla na ito at tila naninigas. Nakita niyang pumikit ito at tila nagdadasal at halos nanigas sa pagkakatayo sa damuhan. Ano bang problema ng babaeng to? Baka nag-jerbox. Hindi lang makaalis dahil sa sinabi ko. May katanghan din talaga itong babaeng to. Sabi ni Anthony Mark sa sarili. Hoy, sige na, umalis ka na! Bumalik ka na sa asyenda. Doon ka nalang maligot, ilabas mo na rin yan. Baka dito pa sumabog yan eh. Sumiklab ang galit at buwisit ni Allison sa among lalaki. Pero hindi niya magawang kumilos. Tumulo na ang luha niya sa takot. Napansin naman ni Anthony yun. Paiyak-iyak pa to. Huwag mo ako isusumbong sa nanay mo ha. Wala naman akong ginagawa sa'yo eh. Sabi ni Mark. Gusto mo ba talaga maligo? Okay, fine. Sige. Pwede ka nang lumublob. Tapos na ako. Bumaba ka na at... Napadna at napatigil sa pagsasalita si Anthony Mark. Nakita kasi niya ang dahilan ng hindi pagkilos ni Allison. Saktong gumalaw ito at umahon siya. At mabilis na pumulupot ito sa paan ng dalagita. Allison, don't you ever dare to move. Huwag na huwag kang gagalaw. Naiintindihan mo ba ako? Bili ni Anthony. Tumingin sa mga mata niya si Allison. At ginamitan siya na mapupungay nito mga mata. Ewan ba ni Anthony kung ano ang meron ng sandaling iyon, pero nawala ang ngiti sa mukha niya.